Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Tonton mula sa La Union. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Tonton. Ako ay mula sa lalawigan ng La Union. Malaki ang pasasalamat ko at muling napapakinggan ang programang ito na talaga namang kapupulutan ng aral kahit nasa YouTube lang matatagpuan. Inaamin ko na noong bata pa ako, hilig ko na ang makinig sa mga drama. Ito kasi ang pinapakinggan at nagsisilbing aliw namin ni tatay pag sinasama niya ako sa bukid. Nag-iisang anak ako at lumaki ako sa mahirap na pamilya, ate. Balikan natin ang taong 2001, first year college ako noon. Huling gabi na para bantayan ang bangkay ng nanay mo, Tonton. Huling gabi na para makita natin siya. Bukas, ililibing na natin ang nanay mo. Tay, maaga tayong iniwan ng nanay mo, anak.
dahil sa traidor niyang sakit. Hindi ko na matutupad ang pangako ko sa kanya. Naiaahon ko kayo mula sa hirap. Hindi na matutupad ang pangarap niyang makita kong umakyat sa entablado para tanggapin ang diploma ko. Tonton, anak. Wala lang nanay ko. Iniwan na niya ako. Tanggapin natin ang nangyari, anak. Wala na tayong magagawa. Ibinalik na ng nanay mo ang kanyang hiram na buhay sa lumikha. Napakasakit nito, Itay. Anak. Parang hindi ko matanggap. Ginabi ka na naman, Tay. Saan ka ba pumupunta? Inaliw ko lang ang sarili ko, anak. Alam mo naman kung ano ang ibig kong sabihin. Ay, galing na naman kayo sa sugalan? Anak, alam mo naman na gusto ko lang makalimot. Kaya pumupunta ako sa ganong lugar. Wala kang mapapala sa sugal, Tay. Baka kung ano pang mangyari sa'yo. Huwag mo akong alalahanin, Tonton. Sinabi ko naman, libangan ko lang ito. Hindi ko gagawing bisyo. Hindi mo masasabi yan, Tay. Baka maging adik ka sa sugal at malulung ka pa rito. Hindi, anak. Ang mabuti pa, matulog ka na at maaga ka pang luluwas bukas pabalik sa Baguio. Tay? Sige na, anak, matulog ka na para hindi ka mahuli bukas sa eskwela mo sa Baguio. Napakatahimik dito sa bahay. Wala na naman siguro si Itay. Baka nagpunta na naman sa sugalan. Yun daw kasi ang nagpapasaya sa kanya. Kahit gusto ko siyang pigilan sa pagsusugal, wala akong magawa. Kung sa bagay, hindi rin naman niya ako pinababayaan sa pag-aaral ko. Kaya tama lang siguro. Ha? Ikaw siguro si Tonton? Ha? Dumating ka na pala. Gusto mong magmerienda? Sino po kayo? Anak, nandyan ka na pala. Siya si Nelia, anak. Siya ang bago mong ina. Ano? Bakit hindi ka kumikibo, anak? Galit ka ba sa akin? Dahil iniuwi ko na dito sa bahay si Nelia. Ay. Anak, sana naman maintindihan mo ako. Bata pa akong nabalo. May mga pangangailangan din ako. Pero Tay,
Wala pang 1 taon mula nang pumanaw ang nanay ko. Pero may kapalit na agad. Tonton, kahit anong gawin natin, hindi na maibabalik ang buhay ng nanay mo. Patay na siya. Dapat lang natanggapin na natin at magsimula tayong muli. Kaya naghanap kayo ulit ng ibang asawa, Itay? Ay, ang dali mo namang kinalimutan si nanay. Napakadali mo naman siyang pinalitan, Itay. Hindi ko sukat akalaing magagawa mo yan. Masama ang loob ko, pero wala akong magawa, Ate Emmy, dahil hindi ko naman maibigay ang pangangailangan ni Itay. Kung dati umuuwi ako ng hapon tuwing pagkatapos ng klase ko, naging madalang na dahil nangupahan na ako sa bakanteng boarding house ng tiyahin ko sa Baguio. Sa awa ng Panginoon, hindi rin ako nahirapan dahil kapitbahay ko ang panganay na kapatid ng aking ama. Hanggang isang araw, nakarating sa akin ang balitang nasunog ang bahay namin, kaya agad-agad akong umuwi, lalo na nang malaman kong nasugatan ang aking ama at ang kanyang kinakasama. Buti na lang nakaligtas ka sa sunog, Tay. Akala ko kung ano nang nangyari sa inyo. Ay, paano yan, Tay? Lahat ng naipundar nyo ni nanay, naging abo na. Lahat, tinupok ng apoy. Oo nga, anak. Hindi na namin nailigtas yung mga gamit. Kasi, ang bilis kumalat ng apoy. Ang bilis lumaki ng sunog. Ano ba kasing nangyari? Hindi ko rin alam, anak. Hindi pa rin ako makapaniwalang wala na tayong tahanan. Itay, hindi na yan ang mahalaga. Ang mahalaga, nakaligtas kayo ni Aling Nelia. Magpasalamat na lang tayo at walang nangyaring masama sa inyo ni Aling Nelia. Ang ibig mo bang sabihin, anak? Tanggap mo ng pangalawang ina si Nelia. Ay, wala na akong magagawa, Tay. Nagsasama na kayo. At alam ko rin namang hindi kita mapipigilan. Tonton, nakahain na. Halika na, kumain na tayo ng tatay mo. Sige, Tiyang Nelia, andyan na po. Anak, pagtiisan mo ang linuto ko para sa atin, ha? Magkano lang naman kasi ang kinita ko sa paglalaba. Ha? Pero wag kang mag-alala. Tiyang, hindi ba ako mapili sa pagkain? Alam po yan ni tatay. Tonton. Isa pa po, hindi ako dapat namimili kung ano ang kakainin ko. Ang mahalaga, may pagkain sa lamesa at nagpapasalamat na ako dahil doon. Tonton, anak, sana maintindihan mo ang sasabihin ko sa iyo.
Ano yun, Tay? Hindi maitatanggi ang nangyaring trahedya. Dahil nasunog ang bahay natin, kailangan nating magtayo ng iba. Kung hindi ko gagawin yon, wala tayong matitirhan. Tay? Kaya sana, maintindihan mo ako, anak, kung patitigilin muna kita sa pag-aaral. Naiintindihan ko po, Tay. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Salamat kung naiintindihan mo, anak. Kinausap kita ng masinsinan. Dahil baka sa bandang huli, sisihin mo ako sa pagtigil mo sa pag-aaral. Tay, magtratrabaho ako. Mag-iipon po ako para makapag-enroll ako ulit. Nasa sayo yan, Tonton. Pero sa ngayon, kailangan mo munang tumigil sa pag-aaral, anak. Alam ko ang nararamdaman mo, Tonton. Narinig kong kausap mo ang tatay mo. At napansin kong parang hindi niya pinansin ang sinasabi mo tungkol sa enrollment. Wala na yatang balak si tatay na pag-aralin pa ako, Chang. Parang baliwala sa kanya ang mga sinabi ko. Tonton, 1 taon na ang nasayang sa aking pag-aaral. Ayoko nang magsayang pa ng pagkakataon. Gusto kong matuto, Chang. anong plano mo ngayon? May naipon din ako sa pagtatrabaho ko habang nahinto ako sa pag-aaral. Ha? Mag-enroll ako. Bahala na po. Gusto ko talagang matuto. Gusto kong ituloy ang mga pangarap ko, Chang. Sigurado ka ba dyan, Tonton? Opo, Chang Nelia. Gagamitin ko na lamang po yung naipon ko para may pang-enroll ako. Gusto ko talagang makatapos ng pag-aaral. Nasaktan ako nung kausap ko si tatay. Kasi parang wala na siyang balak suportahan ang pag-aaral ko, Ate Emmy, dahil sa trahedya na pinagdaanan namin. Pero nagpursige akong mag-enroll. Nung nagsimula na ang klase, naramdaman ko rin ang suporta ng tatay ko. Dahil binibigyan din niya ako ng allowance kahit konti. Kaya naman, sobrang saya ko. Naramdaman niya siguro ang pagpupursigi kong tapusin ang aking pag-aaral. Gaano man kahirap ang aming buhay, nagtulungan kaming mag-ama para matapos ang aking pag-aaral. Nang matapos ko ang kurso ko, ate, naghanap agad ako ng trabaho para makaipon para sa exam. At sa awa ng Panginoon, nakapagtrabaho ako bilang security guard. Kaya mo pa ba, anak?
Napakahirap ng ginagawa mo. Pinagsasabay mo ang pagre-review at ang pagtatrabaho mo bilang security guard. Kaya ko po, Tay. Gagawin ko po ang lahat para makamit ang aking mga pangarap. Gagawin ko ang lahat para matupad ang pangako ko kay... Anak, walang masama kung banggitin mo man. Alam ko ang pangako mo sa nanay mo. Ha? Siguro, dahil bata pa ako noon, nagmadali akong humanap ng kapalit ng nanay mo, Tonton. Tay? Pero ang totoo, anak, mahal na mahal ko ang nanay mo. Ha? Pasensya ka na kung nagmadali ako noong maghanap ng kapalit niya. Pero maniwala ka, anak, minahal ko ng sobra ang nanay mo. Hindi ako pwedeng magpasimpleng mag-review dito para sa inihintay kong exam. Masyadong mahigpit ang mga opisyal sa agency na kinaroroonan ko. Baka may makakita sa akin at isumbong pa ako sa agency namin. Siguradong matatanggal ako sa trabaho. Pero kahit ganun, hindi ako mawawalan ng pag-asa. Hanggat may kalayaan ako, hanggat may pagkakataon ako, magre-review pa rin ako para sa exam. Kailangan kong magtiyaga dahil alam ko may kapalit ang mga sakripisyo ko. Kailangan kong abutin ang mga pangarap ko sa buhay. Hinding-hindi ako susuko. Konting pagtitiis na lang. Konting-konti na lang. Tay! Tay! Oh, anak, bakit? Ha? Tay, bakit ka malungkot? Wala ito, anak. Huwag mo na lang akong pansinin. Tay, hindi pwedeng baliwalain yan. Anong dahilan? Bakit? Ha? Teka lang, Tay. Bakit wala na ang larawan ni Chang Nelia sa mesa? Ay, umalis na ang Tiyangnelya mo. Naghiwalay na kami. Ha? Iyan ba ang dahilan kung bakit ka malungkot, Tay? Sinabi ko naman sa'yo, Tonton. Huwag mo na lang akong pansinin. Oh, ano bang nangyari? Mukhang maibabalita ka sa akin, anak. Tay, nakapasa ako sa exam. Pasado po ako. Nakausap ko na ang tutulong sa'yo para makapasok ka sa government service. Ha? Totoo po, Tita Bebeng? Oo, pamangkin. Nakapasa ka sa exam mo at matataas ang mga grades mo. Kaya madali ka lang makapasok sa gobyerno. Sana nga, Tita. Para matulungan ko rin si Tatay. Gusto kong tumigil na si Tatay sa pagsasaka. Gusto kong magpahinga na lang si Tatay. Napakaganda ng intensyon mong yan, pamangkin. Huwag kang mag-alala. Sinasabi ko sa'yo, magaling ka. Kaya naniniwala akong makakapasok kang empleyado ng gobyerno. Sana nga po, Tita Bebeng.
Sana nga po. Hindi ako nabigo at nakapasok ako ng trabaho sa gobyerno, Ate Emmy. Pinatigil ko na rin ang aking ama sa pagsasaka dahil alam ko kung gaano kahirap ang dinaranas ng isang magsasaka. Unti-unti kong pinagbuti ang aking buhay kasama ang aking ama at unti-unti ko ring naabot ang aking mga pangarap. Lahat ng bunga ng aking pagsusumikap ay inihandog ko sa aking ama at sa aking yumaong ina. Ngayon, ate, may sarili na akong pamilya at nagpapasalamat ako na mabait at maunawain ang asawa ko, kaya wala kaming problema. Gusto ko lang iwanan sa mga tagapakinig ang ganitong pananaw sa buhay. Huwag tayong tumigil sa pagtupad ng ating mga pangarap at sabayan natin ng gawa ang ating mga panalangin dahil hindi tayo pababayaan ng Panginoong lumikha sa atin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Tonton. Tonton, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento na punong-puno ng inspirasyon dahil sa kabila ng hirap at pagsubok na pinagdaanan mo sa buhay, nakamit mo ang iyong mga pangarap. Dahil yan sa matibay na pananalig mo sa lumikha at bilang kapalit, tinatamasa mo na ngayon ang masaganang buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok. Be